pa ang tunog nun. Oh, oh, oh. Galing. Mali. Ito pa ang letrang B. B? B. Ito pa ang tunog nun. Next. Ito pa ang letrang E. Ito pa ang tunog nun. E. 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 Oo. Ito pa ang letrang U. Ito pa ang tunog nun. U. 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 Oh. O. O. Ito pa ang letrang E. T. T. Ito pa ang tunog nun. Lakas. Oh, wala na. Ayun pala. Ito pa ang letrang K. Ito pa ang tunog nun. Galing. Ito pa ang letrang L. Ito pa ang tunog nun. L. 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 Ito pa ang letrang Y. Ito pa ang tunog nun. Wa. Y. E. E. Ano nga? N. Ito pa ang letrang N. Ito pa ang tunog nun. Ang galing. Lakas ha. Yan. Ito pa ang letrang G. Ito pa ang tunog nun. G. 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 Ito pang... Ano nga yun? NG. NG. Ito pa ang tunog nun. Nga. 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 Wala na. Ayun. Ito ba? Ito pa ang letrang P. P. Ito pa ang tunog nun. Galing. Ito pa ang letrang R. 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 Ito pa ang tunog nun.